music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from, with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Go for it Tuesday! Ayan, talagang ngayon kahit alam mo nga hinaharap natin ganitong bugso ng hangin at ulan talagang umaariba pa rin ang tambalang sipaw. Ako ang inyong Papa P ang magpapainit sa inyong umaga. Siyempre naman, Papa Paul. And siyempre, energetic and kakulitan. Kakwentuhan nyo tuwing umaga. Wow. Siya Kikay nga pala. At ngayon nga, let's go for it talaga. Gawin natin yung mga dapat gusto nating gawin. Oo. At syempre, hindi natin malalaman ang tanong kung hindi natin hindi natin malalaman ang sagot kung hindi natin tatanungin agad ito. Or syempre, hindi natin malalaman din ang mga resulta kung hindi natin gagawin. Oo nga. Oy, partner, ikaw ba? How do you go for things? Na kunwari, bago. Yes, ako naman, first, kailangan mo munang maging brave enough sa consequences na mangyayari. Para sa akin kasi, ang decision making or sa mga resulta, wala yung tama o mali. Yes. Nasa sayo yan kung paano panindigan yung resulta na yun. Kung mali, you need to learn from it. Tama. Kung tama, you need to learn from it at gawin mo siyang way para sa iyong haraping goal or journey. Yes. Uy, maganda yan, partner. Kasi Yes. ako minsan, there is always the fear of the unknown. Sabi nga kay mama kanina, ayoko kasing hanapin ng X sa X equation. I mean, I have the fear of the unknown. Kaya minsan, I hold back on the things that I want to go for it. Kaya kayo, maka-arrangers, wag niyong gayahin yun. We always have to seek ways for us to know what is the unknown. Indeed. Tapos, ito pa, ngayong Go For It Tuesday, yan, malalaman nyo marami pang iba't ibang makakausap natin at makatalakayan patungkol rito na talagang magpapatunay sa salitang, sa phrase na to na go for it. Yes, partner. Isa dyan is syempre ang representative natin from our barangayan. Wow. And ipapakita nila how they have now go for our yung advocacies and yung sa activities nila sa barangay, 'di ba? Even Kahit, through pandemic. Yes, tama. Tumpak ka dyan, partner. At ito pa, meron pa din tayong makakausap. Siyempre, ginugo ang kanilang serbisyo kahit ganitong panahon. Yes. Ang mag-update sa atin from OCD Car. Opo. And also, aside from that, go for our dreams. Chase on those even though pandemic na. Kasi nga, 'di ba, restricted na tayo. Pero yung isa nating guest, 'di ba, partner, ang creative niya to have put on her own channel, tama ba? Yes, channel, and being a content provider or content creator para sa ating mga audiences na kung saan it will give an impact at alam mo yung mga vlogs niya is all about advocacy din. Wow! Isa na Ang saya dito, nun, nagpagupit siya para sa isang cancer patient. Oh. Binigay niya yung hair niya para sa isang cancer patient. And sana matuloy-tuloy pa rin natin kasi meron pa meron akong kakilalang ginawa niya din yun. So, ang ganda na nakakatulong tayo even on those small changes. Yan, mamaya ibida na yan din. Talagang youth leaders, mga talagang nag-go para sa kanilang serbisyo din para sa ating community. Naman, partner. Kaya mga Farmers, tutok lang. We have so much for you to go this day. At ito ang ating tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw. Wow, ngayon talaga go for it natin. Yes. Gawin natin yung mga gusto nating gawin. At syempre, kapag may gusto ka, kailangan mong panindigan. Mag-commit ka. Humugit Nako, pala. commitment issue ba yan, partner? Hindi naman. It's all about commitment. It's not all about relationships or Oo, romantic tama part. naman. But then again, sa iyong goal in life, Yes. at syempre, yung mga gusto mong gawin sa buhay. Don't hold back on the things that make you weak, mga Car Rangers. Yes. Igo-go mo na nga yan and you're brave enough to know that. At kailangan mo may sincere and genuine na puso. Oh my God! Yes. Excited na ako dun Oo. sa genuine na yun, partner. Oo, kasi kapag half-hearted ka dun sa commitment na yun, hindi mo mag-go yung gusto mo at alam mong meron kang fear na nandoon. Kaya nga, hindi tayo half-baked, mga Car Rangers. Yes. Dapat fully baked ka na. Fully yung lasa mo, andyan na. Hindi yung kulang, di ba? At ito nga, ngayon nga, it's all about pag-usapan natin, syempre, ang mga nag-go for gold. Wow! Nag-go for gold ngayon na ating mga Olympics sa 2020 na Tokyo Olympics natin, na nandyan ang ating tatlong laro ngayon na Ariba. Nandyan si Nessie Petesio at Carlo Paalam and Obiana na pole vault. Yes naman. So to our Olympinoy, yung gino-go nyo for yourselves and for our country is really a big way for us to strive kahit ngayong pandemic. Ayan, at syempre, ito pa, kahapon nga, congratulations pa rin kay Carlos Yulo na sa ating gymnastics na kung saan fourth place pa rin siya. It's a great pa rin accomplishment para sa ating bayan ang ginawa mo, Carlos Yulo. Di ba, partner, di naman matatapos yan kasi he can definitely rejoin and malay natin sa next na pag-go niya, he can take on the gold medal. May sinabi din siya. Sabi niya, magbabalik kaming malakas. See you in Paris 2024. Wow. Doon gaganapin ang Grabe. 2024 Olympics naman sa Paris. Grabe naman yun, partner. And talagang naniniwala kami on your goal to go naman. Oo, at ayan na for our COVID schedule ngayong August 3, 2021, Tuesday 8 a.m. to 2 p.m. Ayan, at ito ang ating schedule ngayon na kung saan A1 to A5 ang ating schedule for today. Okay. And sa mga Car Rangers natin, again, please do not forget po ang ating vaccination schedule. So from 10 a.m. to 2 p.m., first dose ng Sinovac with Stab. This is covering A1 and A5 categories. Second dose of Sinovac, no need for Stab, syempre, but that would be from 8 to 10 a.m. And first dose, yan. Yes. Sa SM naman is parking. First dose for Johnson with Stab naman, A2 at A3. So for A2, senior citizen at ang ating person with comorbidities. And second dose for Sinovac, no need for Stab naman for those received July 6, 2021 and those who missed second dose. Kaya nga. And syempre sa SLU Gym naman, mga Car Rangers, first dose for Sinovac with Stab will be now covering our A4 frontliner personnel in essential sectors. And for the second dose for Sinovac and AstraZeneca, first dose was given July 6 and now who missed it will now be accommodated. Just a friendly reminder that the target district health will now be covering Lucban, Aurora Hill, Campo Filipino, Pensao, and Quirino Hill. Ayan na. At ating vaccination pa naman is for our requirements for A1 and A5, talagang kailangan pa rin natin ng mga IDs here. So narito sa health workers, kailangan pa rin ng government ID na issued natin. And immediate family naman, either one of sa valid government issued ID or barangay certification. For overseas naman, kailangan naman ang overseas employment certificate. Yan, partner. And for our dual citizenships or our senior citizen, don't forget your ID and of course, either a proof that we are 60 years old and above. So sa A3 naman, ayan, nabalita nga yan na talagang mga nagpapanggap na A3. Ayan, wag naman sana. So mga requirements natin dito ay syempre,
medical certificate for the last 6 months, and medicine prescriptions for the last 6 months. Naku, partner, kasama ata ako dun sa may comorbidity kasi heartbroken ako. Talaga ba? Char! Oo, walang gamot ata doon, basag. Basag talaga, partner. A4 naman for frontliners, mga car engineers. Don't forget your health certificate, valid company ID, copy of existing contract, and of course, either proof of employment, either of that as well. Yes, lastly, for A4, our indigent population naman, certificate of indigency from our city social welfare development at 4-piece ID. Grabe, go natin yung mga schedule na yan, mga car Yes. engineers, because something would want to come out from it, mga car engineers, kasi we will be reminding you that vaccination certificate is now ready to be downloaded. Wow. Diba, partner? Tulad natin, we're fully vaccinated na, nakatanggap na ng second dose, at lalo sa ating mga first dose lang ng Janssen, talagang ariba yan. Kailangan nyo nang i-download ang ating vaccination certificate. Ito lang, madali lang i-download. Ayan. First, go to bakuna.baguio.gov.ph. Second step, click the COVID-19 vaccination certificate tab. Naman. And of course, you download the COVID-19 vaccination certificate and voila! Meron na kayong save or you may print your COVID-19 vaccination certificate. Either or, mga car engineers, kasi nga we can never know after a years from today up to date, magagamit natin yan. Wow, tama naman yan. Oo. At ito nga, kaugnay nga rin dito. Syempre, ang vaccination, kinakailangan natin yan para sa panglaban sa bakuna. Pero, ay para sa ating COVID-19. At ito nga, nagkaroon ng cases sa Kalinga for our B.1.351 na kung saan it's a beta variant naman sa atin. Ayan. At ingat-ingat po tayo dyan. Kasi partner, they are saying that mas strong yung ganitong variant, mga car engineers, because it targets our protein cells. So, mga car engineers, we take care of ourselves, and aside from that, shield na natin yung vaccine. So, sa mga car engineers natin dyan that is still skeptical about it, libre ang vaccination and marami naman tayong makukuhang benepisyo for that. Yes, the recorded cases is a 28 years old na female galing sa Pinokpok, Kalinga. Ingat-ingat po tayo dyan. At syempre, pumasok na ang ganitong variant sa lugar ng Kalinga, kailangan pa rin natin mag-ingat. At syempre, kailangan nating sundin ang ating health protocols pa rin at magpaw. Ayun, siningit ko talaga. Syempre, kahapon kasi pinag-usapan natin ang pang-boost ng ating immune system. Yes, partner. So again, these are food supplement, mga car engineers, and this is to make those antibodies more prone for other viruses, not just COVID-19. So sa mga car engineers natin, tutok lang. Their services and their products are all available in pharmaceuticals worldwide. Ayan, at syempre, makakausap na natin ngayon ang ating OCD car, di ba? Yes, partner. We have on the line Sir Harold Lissing, the information officer of OCD car that came from a 24-hour duty. Wow! Good morning, po. Sir Harold. Good morning, ma'am. Can you hear me loud and clear? Yan. Yes po. Working fine po, Sir Harold. Okay. Sir Harold, kamusta naman? Okay naman, ma'am. Public service. Naman. Thank you, Sir Harold. Sir Harold, give us naman a quick overview, a situational analysis of the Cordillera region. Okay, so yung nararamdaman natin ngayon na pag-ulan, this is caused pa rin ng habagat or yung tinatawag nating southwest monsoon. Okay, weather conditions for the province of Abra, Apayao, Benguet, and Baguio. We are experiencing monsoon rains. For the province of Ifugao, Kalinga, and Mountain Province, they are experiencing occasional rains. Ang binabantayan po natin ngayon ay ang Binga Dam at ang Buklao Dam because their gates are currently open. At yung amount of rainfall na bumabagsak sa ating bansa. Go ahead, ma'am. Yes. Kaya nga, sir. Sir Harold, kapag ganitong mga mayroong sakuna din, hindi natin maiwasan yan. Yes. Ano po yung sino ang dapat nating puntahan agad at saan pwedeng pumunta? Okay, for our citizens, the best na lalapitan natin is ang local government unit. Ano pa ba ang pinaka-basic na local government unit sa isang community? Yan po ang tinatawag natin mga barangay captain. Sila po ang magre-report sa munisipyo, tapos ang munisipyo magre-report sa province, tapos ang province magre-report sa region.
para mag-coordinate kami ng tulong na kailangan ng mga kababayan natin. Iwasan po natin mag-post sa Facebook kasi hindi namin mamamonitor yan, ma'am. Sa sobrang dami ng nagpe-Facebook sa Pilipinas, hindi mahirap i-monitor yan. So I advise that pag may sakunang nangyayari, may kailangan i-report sa kapulisan, sa barangay captain, or sa local government unit. Go ahead, ma'am. Oo nga, Sir Harold, minsan kasi, di ba, ganun yung unang step ng mga ka-rangers natin. So, reminder po, malalapitan natin ating mga barangay officials and kagawad. And Sir Harold, kasi minsan, ang notion natin is mas inuuna natin ang bahay kaysa sa buhay. So, when do we exactly evacuate? Yan po. Nasa decision na yan ng local government units. Ang OCD card nagpo-provide sa kanila ng list na galing sa DNR ng mga hazardous area. So yung prone sa mga landslide, prone sa mga baha, pinoprovide yan na OCD card sa mga local government units. And if the local government units deemed na dangerous na sa lugar na yun, magpapa-evacuate yan. So basically, follow your local government units pag nagpapa-evacuate. Yes. Sir Harold, lastly, ano po ang mga payo natin ngayon na kung saan sa ating mga ka-rangers at mga manonood dito sa Cordillera para sa hinaharap nating bugso ng panahon, hindi pa to bagyo, pero habagat ganito na nararamdaman natin? Okay. Unang-una, maging alerto tayo. Tingnan natin ang ating mga surroundings. Kung merong delubyo tayo nakikita or hazardous things na nakikita, i-report na natin kaagad. Okay, mag-prepare po tayo ng mga go bags, mga rations sa loob ng bahay para hindi na tayo kailangan lumabas pag sakaling masama ang panahon. At pag sinabi ng local government unit na mag-evacuate na po tayo, mag-evacuate tayo. Ang buhay ay hindi napapalitan, ang gamit ay pwedeng kitain uli. Go ahead, ma'am. Yun naman is napakagandang mensahe from Sir Harold. Sir Harold, can you give us any contact number na pwedeng maibigay sa ating mga ka-rangers in case of emergency that we can call directly? Okay, so pag ganito, as I told you earlier, mas maganda pag magko-coordinate kayo sa local government unit para hindi magulo, ma'am. Pero sige, ibibigay ko po ang phone number ng Civil Defense Cordillera just in case na kailangan ng tulong. So that's 074 Yes, sir. 444 5298. Yes. Naman. Again, that's 07444445298. Tama ba, Sir Harold? Yes, ma'am. Alright. Or go to our Facebook page sa Civil Defense Cordillera, ma'am. Lagi pong updated yan. Yes, sir. Ayan, maraming salamat, Sir Harold. Dahil syempre nakausap natin kayo sa kabila ng linya ng telepono. Yes, para sir. dito sa ating update at syempre para payuhan na din ang ating mga ka-rangers na huwag maging pasaway. Kaya Lalo na ngayong minarap nating bugso ng panahon. Oo. And there are always proper way of letting our situation know. Wag muna nating i-post sa Facebook yan, mga ka-rangers, kasi it's giving a wrong notion. So, Sir Harold, maraming salamat po and magpahinga na po kayo. Yes, ingat po kayo. Maraming salamat din sa inyo, ma'am, sir. Yan, nakausap natin ang ating OCD Core Information Officer na si Sir Harold Lissing. At syempre, sabi niya, wag na po tayo, magbigay din tayo ng parte natin para makatulong din. Kasi kapag nagpasaway tayo at kapag hindi tayo pumunta talaga sa evacuation center, dagdag pa tayo sa hinaharap na problema. Kaya nga, partner. Unahin natin yung buhay natin kaysa sa Tama. mga things kasi kaya namang mapalitan yung mga bagay, mga car industry. At iyan, at syempre ito na nga, andito din ang ating, kukumustahin din natin ating mga viewers. Yes, naman. At hello po kay Ana Marinas, good morning Tambalang Sipaw. At si Arnold Ido, good morning. Always, Ma'am Charmaine, ayan, de Guzman, hello po. Lemonade Hotel, at sa inyong mga staff na nandyan. Yan. At Also, syempre, partner, and also my sister is watching. Good Wow. morning, ate. Ingat ka dyan. Miss Jaira Benitez, good morning. And to Miss Marilu
Tulyok. Good morning din Yes, po. galing Cavite yan si Mari Tulio. Hello po sa inyo at syempre kay our always sharer at ang ating talagang top fan na Sir Eric John Garcia. Hello po, pa-shout out daw sa ex niya. Hello po, shout out po. Yes. Kung kanino mang ex yan, shout out daw po. Yan naman. Thank you for viewing us and listening to us through our social platforms, mga Car-Rangers. Maraming salamat. At ayan na nga, ngayong barangay Yes. naman ipag-uusapan natin. Kanina, di ba, napag-usapan natin kay Sir Harold Lissing na kung saan ang unang takbuhan ay ang barangay. Yes, partner. And nakakataba ng puso na they are always ready to serve not Yes. just only the youth but the entire community, Tama. partner. Tama. At ito na nga, hindi na natin patatagalin pa. Yes naman. At narito na ang ating public servant ng ating barangay na si Oo. Sir Jeffrey Floresca Bulaw ng Barangay MRR, Queen of Peace. Good morning! Good morning po. Ay, yes naman. Kamusta naman po, Sir Jeffrey, ang ating barangay? Lalo na ngayon, no? Hinaharap natin ang pagsubok ng pandemya. Hindi lang pandemya, kundi ang bugso ng panahon. Kaya nga. Kaya nga po eh. Sa barangay naman po walang problema kasi nakiko-communicate naman po kami sa mga constituent namin. Nakiki-communicate din naman sila kung may problema sila. Tinatakbuhan kaagad nila kami. Yun nga. Yes. At ayan nga, talagang bigay todo pa rin nila. At syempre, monitoring pa rin sila kahit alam mo yung pati ngayon na hinaharap nating Yes. panahon na pabago-bago tulad niya. Yeah, Hugot oo. na naman ako, Sir Jeffrey. Yes. At syempre, ikwento nyo naman po ang isa nyong ginawa na talagang nagmarka sa akin, no? Oo. Meron silang barangayan fiesta in a pandemic way. Nako, Ayan, ganda ikwento na. naman natin yan. Yes po, yung May po kasi namin is actual barangay festa po sana namin. Eh ang ginawa na lang po namin kasi bawal nga po yung activities, yung tulad po ng magpaparade, yung mga ganun po. Ang ginawa na lang po namin is nakiusap po kami sa mga constituent namin na may kaya, kung kaya nila magbigay to help yung mga constituent namin na medyo kulang-kulang sa buhay ngayon. And dahil doon, nakalikom kami ng madami. Parang 4 weeks namin silang... 4 weeks? Opo, parang 4 weeks or 5 weeks po namin silang nasupplyan ng supply. Kasi every Saturday po yon na nagpapakal po kami community pantry. Tapos every week po may nagbibigay po sa amin ng mga supply kaya po ng noodles, tapos bigas po, tapos may gulay din po. Tapos meron din po nagbigay ng mga alcohol, yung mga ganun po, yung mga kailangan po, yung pang-hygiene din po. Wow Ayan, naman. talagang bayanihan ang naroon sa barangay MRR Queen of Peace. At lalo na yung pandemya talagang umuusbong ang ganitong bayanihan. At sabi mo nga, 5 weeks, like more than a month, yun, no? yun, partner. Wow, titira na kaya ako doon. Pwede naman, kasi hindi ka nakatira sa Very house. welcoming naman po yung barangay namin. Magpapaibang residente, no? Kaya nga. And Sir Jeffrey, banggit nyo na rin na yung hygiene kit and whatnot. And yung pagbuo nyo naman ng care kit. Ano ba yung kasama doon sa care kit, Sir Yun po, Jeffrey? yun naman po is project po yun ng SK. Oh. So, naka-budget po yun. And yun po, for youth po kasi, yun nga po, for protection po ng mga youth kasi hindi po natin alam ngayon pong may COVID, di ba? Eh, may Delta variant po. Kaya namigay po kami ng alcohol, tsaka soap na pang-handwash nila, mask and vitamin for pangpalakas ng immune nila. Yes. Sir Jeffrey, may follow-up question ako dun sa care kit natin, ha? Sir Jeffrey, meron bang sobra sa care kit? Kasi kulang ata kami sa care. Pwede naman po. Padalan ko na lang po kayo dito. Ayun, humugot talagang aking partner. Oo. Joke lang naman. Pero ang laking bagay ng vitamins, no, Sir Jeffrey, kaya Yes. maraming salamat kasi nabigyan natin yung makabataan natin for that. At ito mga dagdag pa dito. Ay, ito na. Sabi ko na kanina na talagang hindi lang pandemya ang ating hinaharap, kundi ang bagsik ng Yes. panahon. Ito nga, gumawa ng paraan ang ating barangay officials at ang Sangguniang Kabataan para i-monitor ang kanilang creek or ang pagbaha. Ito ang ating pag-usapan natin, ang kanyang Upland Creek. Kwento naman. Yes po, yung sa Upland Creek po kasi, yun po yung every, di ba meron po kaming clean up drive. Pag
may darating po kasing gantong ulan na malakas, meron po yung malapit po kasi kami sa lagoon. Yung park po na yon is bahain po talaga. So kailangan po namin talagang i-maintain na walang nagkokos ng baha doon kasi prone din po kami sa baha. Kaya yun po, nag-o-plan kami, creek. Kaya naglilinis kami lagi every Saturday. Yes, at ito na nga. At dagdag pa dito, nabanggit ko nga din kanina, ang COVID-19 talagang malaking perwisyo sa ating barangay. At isa ang barangay MRR Queen of Peace, isa sa mga nagkaroon ng may maraming cases. Tama ba, Sir Jeffrey? Ano ang maginawa ninyo para ma-monitor pa rin natin at ma-persuade ang ating mga constituent na talagang sumunod sa ating health protocols? Yun po. Nung last year po kasi talagang lockdown kami ng lockdown. So, almost 1 month po talagang parang yung buong month po yun is nag-lockdown po kami doon. And ang ginawa po namin doon, kasi bawal nga pong lumabas yung lockdown area. Kunyari, ito po yung Purok. Ang ginawa po namin is mag-chat po sila sa page namin to kung ano pong kailangan nila. Kung kailangan nilang mag-market, binibigay na lang po nila sa plastic yung pera nila or yung list ng papabili nila. And kami na lang po yung mamamalengke para sa kanila. Yun po. Unting tulong na lang po namin sa kanila dahil po para hindi na rin sila magkulit lumabas. Actually, sir, hindi nga maliit na serbisyo, napakalaki noon kasi in that case nako-contain yung variant. And Yes, sir, paano naman yung naging response ng mga constituents natin with that na nagawa ninyo? Yun po, gaya po sa barangayan namin kanina, nagbigay din po sila ng unting tulong nila. Nagbigay ulit po sila ng mga food na kailangan. And hindi lang po yung sa constituent namin, pati po sa ibang LGUs po, nagbigay din po sila sa amin. Yes, ayan nga. At talagang maraming salamat sa iyong serbisyo para sa ating barangay. Lastly, ito na nga. Lagi ko sinasabi, itong tanong na to, paano ka tumindig bilang public servant ngayong magulo ang lipunan natin ngayon at malalapit ng eleksyon? Paano ka tumindig? Isa po kasi, di ba, yung situation po natin ay mahirap. So, pag susuko po kasi ako, parang madadamay po lahat eh. And parang domino effect na rin po yan. Kung akong chairman ng mga SK natumba, paano yung mga kagawad ko? Paano yung mga ibang council po? Ganun po. So, paano yung use ng barangay namin? Kaya nagpapatag na lang po ako sa yung the way na kaya mo yan, Jeff. Yung ganun po. Yung sa kanila rin naman to parang gano'n. Tumpak yun. Sana marami tayong ganyang na public servant sa darating na eleksyon. Ayan, nagpaparinig na po ako sa inyo sa mga tatagbang politician na kung saan kailangan natin ibigay ang ating totoo at genuine na puso para i-go for it ang ating pagiging sa public servant natin sa ating community. And your action will always speak louder than your words, mga car enders. And nakita natin how much Sir Jeffrey have given us this idea. Kaya Sir Jeffrey, go lang tayo dyan. And Sir Jeffrey, sino naman yung gusto nating pasalamatan? At syempre, imbitahan natin sa Linggo ng Kabataan. Wow! Yes po. Yung Linggo ng Kabataan po namin is from August 8 to 14 po. Yun, for barangay po namin yan. And yung activities po, I will be posting po sa page namin. Kung ano po yung mga activities. Abang na lang po yung mga kabataan namin doon. And gusto ko lang pong magpasalamat sa Barangay Council namin, kay PB Raul S. Karunungan, sa mga kagawads po namin na todo suporta po sa SK activities and other activities po na pang city na rin po. And sa mga SK kagawad ko na nandyan lagi na nagsusuporta, and SK secretary and SK treasurer ko po. Tsaka po yung always pong nagpapayo sa akin na ang barangay secretary and barangay treasurer po namin na always pong nandyan para i-guide ako na maging tama yung way namin. And yung mga volunteers po namin na BNS, BNOW, and BHW po na always pong nandyan para sa emergency team po namin na BHERTS. Kasi sila po yung nangunguna sa, katulad po nitong pandemic na to, sila po kasi nangunguna na susugod kung may emergency po bigla. Yun lang po. Thank you. Yes, maraming salamat because they are going for their advocacy at serbisyo
para sa ating community. Kaya nga, Sir Harold, maraming salamat po, and we are looking forward for your safety and the safety of all our kabarangay in MR, or Queen of Peace. Have a great day po. Ingat po. Ayan, isang baranggayan na kahit ngayong sinusubok tayo ng panahon at pandemya, naroon sila para sa ating community at bayan. Kaya nga, partner, nakakatuwa lang kasi we are honing this future leaders, and ganito yung value na pinapakita natin. I believe that there is really a change in our government, partner. At marami pa yan pag-uusapan natin Oo. at dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from, with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Cannon Road na nanatiling sarado. Mga critical point na kalsada binabantayan dahil sa pagguho. Narito ang balita. Sa patuloy na pagbayo ng habagat,
Binabantayan pa rin ng Department of Public Works and Highways ang Cannon Road. Bagamat sarado ito sa mga pababang mga sasakyan, panaka-daka pa rin kung minsan ang naitatalang pagguho. Pero para kay Mang Vicente na araw-araw dumadaan dito, sanay na siya sa mga pagguho. Pero natatakot pa rin siya. Uy, nagyan kami nasanay kami to no adati kasla sign nga sagkabasit medyo ag-alalay kami sa igid amin ti pagpagnaan mi ta amo mi nga ito ano adati basit kadya ti sign nga adati matinag nga nagrugi nga basit baka matinag amin karon ang angin. Kaya naman ngayong panahon ng habagat, usad pagong siya sa paglalakad. Tumitingala kung may panganib sa bawat pag-usad. Hindi pa rin kasi siya kampante kahit may rock netting na ang mga gilid ng kalsada. Kabut-butang dito kung ano ada kastoy nga marmargaay. Kanahan to dito rock net. Tampalangan alpas ada marmarban. No napin sa mata ata kabut-butang dito jalan. Dito bandante karayan ada ti makikita no sapa. Perme ang malaungaw ti korrup ko ng tibato. Noong nakarang linggo kasi, bumigay ang rock netting na ito sa Camp 5 Tuba Benguet. Nagkalat pa sa gilid ang mga karagdagang batong nahulog mula sa nasirang rock netting. Ayon sa investigasyon ng DPWH, dahil na din sa tuloy-tuloy na pag-uulan, lumambot ang bato na pinagkabitan ng rock net kaya naman bumigay. The failure of the slope is actually a wedge, what we call a wedge failure, due to course, due to constant weathering, and then here comes the constant rains. Na-detach actually yung portion of that slope, which is located around mga 15 meters above the road, no? So yung the slope that is detached is located at the midsection of the upper midsection of the already completed what we call active protection system, which is the rock net. Aabot sa 300,000 pesos ang halaga ng nasirang rock net sa nasabing bahagi. Pero nangangamba pa ang ahensya na baka masundan pa ito. Sa buong kahabaan ng Cannon Road, 21 bahagi ng kalsada ang tinatawag na critical sections, kung saan areas of concern ang mga ito. Kaya naman, magsasagawa ulit sila ng inspection sa mga critical sections para malaman kung nanganganib itong gumuho. We are scheduling also our inspection team to conduct a thorough investigation along Cannon Road to see if there are out of the we actually had 21 critical sections, and out of that only 5 are remaining to be stabilized. But with the habagat, we are going to check if there are new sections that needs to be stabilized also. Tiniyak naman ng kontraktor sa DPWH na aayusin nila ang nasirang rock net dahil sakop pa rin ito ng warranty ng proyekto. Dahil sa panganib na dala ng habagat, sarado pa rin sa trapiko ang Cannon Road kung saan mga residente lang sa lugar ang pinapayagang dumaan. Sa latest monitoring ng ahensya, papalo na sa 113.51 million pesos ang danyos ng habagat sa mga tulay at mga kalsada sa rehiyon. Naitala ang mga ito sa probinsya ng Benguet, Mountain Province at Abra. Nananatiling 4 na kalsada sa rehiyon ang sarado sa trapiko kagaya ng Buso section sa Baguio-Bontoc Road, 2 section ng Abra-Kalinga Road at Cannon Road. Sa Binmalay, Pangasinan, isa patay dahil sa pamamaril. Narito ang report. Mag-aalas 2 ng hapon, ito ang eksena sa tabi ng kalsada sa Barangay Lumboy, Binmalay, Pangasinan. Kapit ka lang, sir! Sir, kapit lang, sir. Kapit lang. Sir, kapit lang, sir! Sa video, makikita ang lalaking duguan habang panay naman ang hingi ng saklolo ng kanyang misis. Sa imbestigasyon ng mga pulis ng Binmalay, Pangasinan, 1:40 ng hapon,
sakay ng kanilang SUV, paalis na sana si Peter Uba at ang kanyang asawang si Dazzle Uba sa Team Boodles Fight Eatery Restaurant, pero biglang dumating ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo at pinagbabaril ang sasakyan ng biktima. Kanya po nagkakamali, unang putok. Sunod-sunod Tapos sinundan na naman ng sunod-sunod na putok. Hindi ko lang matansya kung ilan. Pero maraming putok. Nabigla po kami, dumating ang pulis. Katabing bahay ko nga Dumating ang pulis. Tumabas ako. Siyempre, alangan na naman ng putukan. Ngayon, nagdito yung mga pulis, nagkaroon siya investigation. Nagtanong sila sa akin, pinakita ko yung, kasi nagtanong sila kung may CCTV, yung apo ko pinakita yung kuha ng CCTV. Nagawa pang mag-drive ng biktima palayo, pero dahil sa kanyang mga tinamong tama ng baril, ay nawalan na ng kontrol at nasagi nito ang kasalubong na sasakyan hanggang sumadsad sa kanang bahagi ng kalsada. Naitakbo pa ang biktima sa Jesus Nazarene General Hospital sa Lingayen, Pangasinan, pero hindi na naisalba. Wala namang tinamong sugat ang misis ng biktima. Palaisipan pa sa mga pulis ang pagkakakilanlan ng dalawang sospek at kung ano ang motibo. Kapwa ahente ng lupa ang biktima at ang kanyang asawa. Sa ngayon, ma'am, wala pa po silang identity, ma'am, pero nakuha na po sila ng CCTV footage, ma'am. Dalawa po ang possible suspect natin, ma'am. Pagkatanggap po ng report, ma'am, agad pong pumunta yung Binmali Police Station sa place of incident. At the same time, nagpakandak po kami ng dragnet operation sa mga nearby stations po for possible apprehension ng mga suspect. Hawak ngayon ng Binmali PNP ang CCTV footage na makakatulong sa patuloy na investigasyon. Agad namang nagsagawa ng dragnet operation ang pinagsanib pwersa ng PNP Binmali, Lingayen, San Carlos City, Bugalyon at Labrador para sa agarang ikadarakip ng mga sospek. 1.3 milyon halaga ng marijuana na sabat at narito pa ang ronda patungkol sa balitang droga. Narito ang balita. Walang kawala sina Cindy Paclia Adawi, 40 anyos at si Saldi Solo Guasigan, 28 anyos matapos mahuli ng PIDEA Tuguegarao at PNP sa aktong pagbebenta ng marijuana. Aabot sa 10 marijuana bricks na may bigat na 1,000 kilo at nagkakalaga ng 1,320,000 ang nakumpiska mula sa dalawa. Pawang residente sila ng Tabuk City, Kalinga at mga street-level individual ang dalawa. Bawi ng mga otoridad ang boodle money na ginamit sa transaksyon at ang motorsiklo na sinakyan ng dalawa. Shabu naman ang nakuha mula sa lalaking ito sa bypass operation sa barangay Calaba, Bangad Abra. Nakilala ang nahuli na si Ray Saquera Baile aka Roy, 30 taong gulang, tricycle driver at residente ng nasabing barangay. Aabot sa 1 gramo na nagkakalaga ng 4,000 pesos ang ibinenta nito sa pulis na nagpanggap na buyer. Nakuha pa mula sa suspect ang tricycle nito at boodle money na ginamit sa transaksyon. Sa Baguio City, napayuko na lang ang lalaking ito kahapon sa Barangay West Modern Site. Timbog din siya ng mga pulis sa bypass operation. Nakilala ito na si Joaquin de la Cruz Albay, 24 anyos at residente ng nasabing barangay. Ibinenta nito ang 1 pakete na naglalaman umano ng shabu na may bigat na halos 1 gramo at may halagang 6,800 pesos. Itinanggi naman ng suspect ang paratang. Hindi naman po talaga galing sa iya. Nakuha mula kay Albay ang boodle money na ginamit sa transaksyon at cellphone. Lahat sila ay haharap sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Pandemya nagbigay ng lakas ng loob para sa 2 kabataan upang magtayo ng negosyo. Narito ang kwento na ating ibibida. Pagkain ang bonding ng pamilya ni GL. Mula rito ay naisipan niyang gawing negosyo ang paborito nila, ang tabaning talangka. Simula nung pandemic, wala kaming ginagawa, lalo na ang course namin ni Kenneth inline sa aviation industry. Si Ken, flight attendant siya dati. Tapos ako naman,
aircraft mechanic. So, nung nagka-pandemic, nag-usap kami na wala kaming ginagawa. So, nagkaroon kami ng idea na why not start tayo ng business na pwedeng tumulong sa mga young individuals na katulad namin na fresh graduates na wala silang trabaho, wala silang any activities. So, yun, naisip namin magbigay ng opportunity sa mga walang trabaho. At the same time, mag-end din kami as well. So, doon nagsimula ang Chunky Boss. Nagsimula ang Crab Tabao Chunk business ni na Kenneth at GL noon lamang March ngayong taon. Sa General Santos City galing ang kanilang supply. Sa kasalukuyan ay mayroon na silang 30 resellers at 5 distributors. At ang kanilang produkto, umabot na rin sa Amerika. Pasensya at sipag daw ang kanilang puhunan para matiyak ang kalidad ng kanilang produkto na ngayon ay aprobado na ng Food and Drug Administration. So yung aligin namin, nanggagaling siya sa Gensan. Kasi doon bagsakan ng maraming seafood, tuna, king crab, mga lobster, doon nanggagaling yung crabs namin. Higit sa saya dulot ng unti-unting pamamayagpag ng negosyo, ay natulungan ng Chunky Boss si Kenneth na maging okay mentally. Sa mga gusto ang product namin, you can visit naman our Facebook page. Kahit hindi kami masyadong online sa mga, hindi kami masyadong nagpo-post. Lagi naman kami nag-chat, nagre-reply naman kami. So you can chat our page, pwede kayong tumangkilik sa mga resellers namin. Pwede namin kayong i-refer sa pinakamalapit na reseller, baka medyo malayo kayo pero may reseller kami doon. So para hindi na kayo medyo ma-hassle sa delivery. And yun. Actually, Facebook page na lang din eh. Facebook page na lang. Chunky Boss PH ang name ng Facebook page namin. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldozan ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Nagbabalik ang tambalang sipaw. Kanina na pag-usapan natin at nakausap natin ang barangayan ng ating barangay MRR Queen of Peace na kung saan sabi nga ng ating SK doon 90% na ang kanilang vaccination rate. Wow! Kaya nga partner, and 90% for our senior citizen, mga ka-renders. And kayo din, make sure that you are part of your barangay because of the new quick and easy way
to have ourselves vaccinated. Oo, at ngayon nga, syempre hindi natin patatagalin pa. Never. Pagagandahin natin ang inyong umaga. Naman. Kahit alam mo, binabagyo tayo. At syempre, kasama natin ngayong guest talakayan ang ating napakagandang content creator Super. at vlogger na si Ma'am Frances Ivy Carasi. Good Good morning! Hello! Good morning! Tambalang Sipaw and sa mga nanonood ng RNG Luzon and Morning Balitaktakan. Magandang umaga po sa ating lahat. I am Frances Ivy at live ako dito ngayon sa Narvacan, Ilocos Sur. Wow! Talagang, alam mo kapag kausap mo si Ma'am Ivy, talagang good vibes is Oo there. naman. Oo. Yung beauty kasi inside and out, no, partner? Char. Grabe sa siya, char. Yes. Chinar din ako, mami. Ngayon, char na rin kami. Joke. Ma'am Ivy, tanong ko lang, how did you start your passion in vlogging? Yes, alam niyo naman, mga kapwa kamaskom ko kayo, no? So last year kasi, I was working sa local government unit namin dito sa Narvacan. But in December, napag-isip-isip ko na parang kulang yung avenue ko, yung platform ko to express myself. Kasi as a government employee, parang hindi ko na-express masyado kasi may mga image na tayong minemaintain kapag government employee tayo, di ba? So, I find a way na i-promote pa rin yung mga other advocacies ko other than the DRRM. So, I created my YouTube channel. So, doon nagsimula December ng last year, 2020. Wow! Ano naman ang inyong, syempre, patungkol nga sa pagsisimula ng vlogging? Ano ang feedback naman at iyong reaction sa mga ating kaibigan? Kaibigan, tama po ba? Yes. Oo. Kung ang mga viewers ng RNG, tinatawag nating, Rangers, tama? Yes, ang mga viewers ko naman or mga subscribers or followers ko ay tinatawag kong kaibigan. Parang play word siya ng kaibigan. It's a Filipino word na alam naman natin. It means friend in English. So, I consider my viewers, my subscribers, my followers na hindi lang sila basta-basta taga-nood lang ng mga videos ko. So, they are considered as my friends. So, yun, di ba? Napag-aralan din natin sa communication, marketing, branding, dapat may image tayong minemaintain. So, yun yung tawag ko sa mga viewers ko, kaibigan. Ang gusto ko kasing content na i-produce is actually medyo halo-halo. But I find a way na mag-produce kahit papaano ng mga advocacies ko, mag-encourage ng mga tao. Yung mga recent na ginawa ko is nabanggit nyo kanina sa introduction ninyo, yung pag-donate ko ng aking buhok for cancer patient, conduct ng community pantry, ganyan. Tapos, sinisingit ko din sa mga contents or topics ko yung pag-encourage sa mga mamamayan na mag-register to vote. Naririnig ko rin kayo kanina na ini-encourage nyo din yung mga viewers ninyo na manindigan at iboto kung sino yung alam nilang karapat-dapat. So, yun yung mga yung parang ginagawa ko siyang paraan na rin to encourage my fellow youth. Ayan. naman. Mamaya pag-usapan natin isa-isa yung mga vlog natin na yan ng ating our beautiful vlogger na si Ma'am Ivy. Ayan, Ma'am Ivy, patungkol nga rito, nabanggit mo nga, yung pag-express. Gano'n ka-importante at may malaking parte ang vlogging at pagiging content creator sa pag-express kung sino ka? Yes, actually, napakaswerte ng henerasyon ngayon dahil nabibigyan tayo ng iba't ibang paraan, iba't ibang ways to express ourselves. Libre ang mga platforms na ito. It is widely used. Nasa nasa research yan. Mayroon tayong statistics na magpapatunay na isa sa mga ginagamit na platform or social media application dito sa Pilipinas ay ang Facebook, ang YouTube. So, maswerte yung henerasyon ngayon dahil meron tayong ginagamit na ganito, di ba? Noon, walang technology, walang digital platform. So, ito yung dapat natin na gamitin, i-maximize. At sabi ko nga rin sa mga vlogs ko, na to use it wisely. Hindi lang sa pag-vote dapat nagiging wise tayo sa pagiging content creator din, di ba? Although, kung napapansin natin, ang mga mas nagiging patok ngayon is yung mga petty
aminin na natin, prangkahan na tayo, yung mga sikat sa mga kapwa nating kabataan is yung mga prank na content, yung mga nakakatawa, yung mga nakakaali, yung mga entertaining. So yun yung ginagawan ko ng paraan na aside from magiging educational yung mga content ko is na-entertain ko din at the same time yung mga viewers ko. It is a challenge pero I am doing my best since being a content creator, being a vlogger is very difficult kasi one-man team ako eh. I do my script, I do the filming, ako rin ang mag-edit, ako rin sa lahat ng technical na bagay. So it is very challenging actually. Wow naman. Yes, Miss Ivy, you are correct that ngayon medyo petty or shallow na kasing nakikita natin sa social media. However, you as an advocate of positive self-expression, how do you encourage the youth to do the same naman? Yes, yung pinaka-recent ko na vlog is me answering questions from my viewers. So may isang tanong doon na viewer from Australia. Yes, we are viewed worldwide, globally na rin yung audience natin. So may nagtanong kung ano nga ba yung issue na gusto kong mag-focus yung kabataan. So doon ko siningit na yung dapat maging involved. Diba? Nagiging sikat ngayon, nabanggit din ni Opol kanina yung paninindigan na yung tinanong niya sa SK guest natin from Barangay Queen of Peace. So, yun yung isa kong sinabi sa mga viewers ko since actually nakikita ko sa sa studio or sa analytics or insight ng aking channel yung demographics ng aking audience. So, na-analyze ko doon, na-assess ko doon kung ilang taon yung nanonood, anong gender, female ba, male. Nakikita ko rin doon na may mga viewers ako from the United States, Australia, and other parts of the country. That is why nagagawan ko ng paraan para i-tweak. Nilalagyan ko na rin actually ng English subtitle lahat ng mga video ko para maging inclusive tayo, hindi lang Pinoy yung pwedeng mag-enjoy, makanood ng ating mga video. So, yun, in-encourage ko sila na to be involved sa lahat ng bagay, pero dapat well-informed yung mga arguments na ginagawa natin sa social media kasi hindi lang basta-basta mag-comment tayo dun na super shallow naman tapos walang basehan, walang parang hindi ka nag-research tapos nag-rant ka doon ng kung ano-ano. So, yun, naging careful lang tayo. Kasi nga sabi ko kanina, libre itong mga social media na ito, pero may kaakibat na responsibilidad ang paggamit natin dito. Yes, tama naman yun, Ma'am Ivy. Ma'am Ivy, syempre po, nabanggit mo nga, one man, one prod kayo. Kamusta naman ang ating, syempre, creativity? Ayan, ipapasok ko na dito. Yung paano at anong mga kailangan kapag nagsisimula sa pagiging content provider, content creator at pagiging vlogger? Yes. Isa yan sa nagiging dilemma. Thank you pa sa question yan. Sagot ako ng sagot, hindi ako nag-acknowledge ng mga nag-question sa akin. Okay. So yung mga kailangan natin, actually ito yung mga problema ng mga gustong magsimula ng channel nila, ng YouTube channel nila kasi ang isa nilang sinasabi, wala naman akong camera, wala naman akong mic, cellphone lang ang meron ako. Cellphone, edi go! Maximize mo kung ano ang meron ka, be resourceful, ika nga, di ba? Napag-aralan natin yan sa communication. Parang nasanay na tayo na gawan ng paraan lahat ng bagay. Walang mic, edi gamitin yung cellphone, yung recorder ng cellphone para ipapatong na lang yung audio. Walang ilaw, edi mag-flashlight. Walang camera, edi gamitin ang cellphone. So, yun lang. Actually, basic na dapat magkaroon ka is cellphone, pwede na. May mga video editing apps na rin naman na pwedeng gamitin. Pwede na rin mag-edit sa inyong cellphone. Pero kung quality ang ginugol ninyo, ang ina-aim ninyo, like me, medyo OC kasi, medyo perfectionist. So gusto ko lahat ng mga pinuproduce ko is quality din, na deserve din naman ng mga viewers ko. So I make sure na may ilaw ako, yan nag-i-invest tayo, binigyan ako ng mga kapatid ko, nagregalo sila sa akin ng mga
lighting equipment, binilhan nila ako ng microphone, ng mga lapel mic, mga ganyan. So, kapag talagang naisip mo na ito na yung gusto mong tahaking career, then why not mag-invest na rin sa mga pwedeng gamitin? Like, yun nga, quality na camera na pang professional na, yung uso nga kasi ngayon is yung mga mirrorless na camera, yung nafi-flip yung yung screen para nakikita mo rin yung sarili mo doon. So yun yung mga klase ng camera na pang vlog talaga. Kaya nga, ang dami, ma'am. There should be no reason for you to start, mga ka-Orangers. Go lang, Ma'am Frances. Baka naman pwede kaming maging kapatid mo. Oo, ayan. Yes. Siyempre, napag-usapan natin ang pagiging content Yes. sa content creator natin. Yung content natin dapat deserving din para sa mga manonood. At Kaya nabanggit na nga din ni Ma'am Carasi ang kanyang advocacy vlog. Kaya nga. At di ba, partner? Yung ma'am, kasi it's our, sabi nila, glory nating mga babae ang mahabang buhok. So, it could have been hard for you to just remove a portion of it and i-donate mo pa siya. Ma'am, how did you do it? And bakit mo ginawa yon? Yes, thank you sa tanong. Ayun. So, nasa advocacy vlogs na tayo na nabanggit ko din ito kanina. Maiksi na yung buhok ko ngayon dahil noong March yata ako nagpagupit or April. Mainit ang panahon, summer, and naisip ko na rin na why not gawan natin ng purpose itong pagpapagupit ko na hindi lang basta-basta magpapagupit ka. So, dapat it's a haircut for a cause. Ang tawag ko nga. So, nag-research ako, may nakita ako sa Facebook din, yung Makati Medical Center is accepting a hair donation, pero dapat may mga qualifications din kasi yun eh. Dapat minimum na 9 inches yung length ng idodonate mong hair. Dapat hindi ka nagpakulay, walang hair treatment, natural yung buhok mo, pero they are also accepting curly hair as long as 9 inches yung minimum length niya. So yun, nag-research ako and pasok naman yung aking buhok. Although, actually, to be honest, nagdalawang isip ako kung magpapagupit ako ng ganun ka-short kasi super short na siya. Halos wala lang natira. Halos bob cut na yung buhok ko. Pero it will go for something naman na kapaki-pakinabang or makakatulong naman sa kapwa ko. So, why not? Actually, yung sinabi ko din sa sarili ko para maengganyo ko yung sarili ko na magpagupit na ituloy na yon is yung buhok kahaba. Pero yung pagtulong, yung saya na idudulot mo sa kung sino man yung makaka-benefit ng buhok mo is hindi immeasurable, ika nga. So, why not go, di ba? Wow, Yeah. tama naman yun. Oo naman. At nabanggit nga ni Mama Carasi and Ma'am Ivy din patungkol sa pagtulong. Yes. Lubusin na natin yung advocacy vlog na yan patungkol sa community pantry. At ikwento mo naman kung paano nagsimula ito. Yes. Actually, ayan, babanggitin ko, shout out sa nanay ko na dumadaan-daan dito kanina. Siya kasi yung nagluto. Birthday, yun ng ate ko. It's last May, saktong naka-MECQ ata noon ang Narvacan Ilocos Sur and we are prohibited to implement or bawal mag-party. Big parties, alam nyo yan. So, ang ginawa na lang namin is tumulong sa mga bata, magpakain. May ongoing kasi noon na community pantries dito sa barangay namin. So, nag-alat na lang kami ng isang araw para yun na yung schedule namin. So, pino-ordinate namin sa mga SICHU coordinators namin. So, isang araw nagpakain kami ng mga bata and that's our way to celebrate my sister's birthday na rin, yung kapatid ko na nasa Australia, isang frontliner din. So yung nanay ko yung nagluto and we help din to distribute the food and nakakatuwa na makita yung ngiti ng mga bata na kahit sa simpleng pagkain lang tuwang-tuwa na sila. Alam nyo rin yan dahil naturuan tayo sa ating university to give back. Ayan yung mga outreach program natin. So nakakatuwa na nakakataba ng puso na makita yung ngiti ng mga bata na natulungan natin.
Yes, tama naman yon. Lalo na ngayong pandemya at hinaharap nating pagsubok ng COVID-19. Malaking tulong ito at ang ginagawa mo, Ma'am Ivy. Ma'am Ivy, syempre, all about social issues naman tayo. Opo. At deaf awareness naman. Ikwento mo naman ito kasama sa iyong advocacy vlog. Yes. Ayan, kung mapapansin niyo po mga ka-Rangers, tama ba yung pagkakabigkas Yes. ko? Mga kaibigan na rin, ayan. Paiba-iba yung topic na parang pinuproduce ko sa aking channel. And saktong may kaibigan kasi ako na sign language interpreter. Dati siyang sign language interpreter dito sa Baguio. Nag-work ni Nasir Doby, ayan, yata noon, nung may regional news pa. Ayun, parang naisipan ko na why not mag-produce din ng topic, ng content to spread awareness. Kasi yung issue dito sa sign language interpreting is nabash sila. Kung maalala ninyo, may mga nag-viral na videos doon and pictures last year. Kasagsagan ng pandemic natin, nasa kalagitnaan tayo ng MECQ. So, naisip ng mga malalaking TV networks na maging inclusive sa mga persons with disability. Kaya nag-incorporate sila ng sign language inset. Ito po yung mga nagsa-sign language, yung square sa side ng screen natin na nagsa-sign language para maintindihan din ng mga deaf and mute community natin. May naging viral kasi na issue na minamock nila, parang ginawa nilang katatawanan yung sa sign language interpretation ng mga interpreters na ito. Di ba nauso din yung TikTok? So parang ang sinabi nila, ginawa nila ng meme na nagti-TikTok yung mga sign language interpreter, which is something rude on their end. Kasi they are doing it to inform the persons with disability, deaf and mute community to be specific, pero ganun pa yung matatanggap nila, bashing, bullying. So dumaan din sila actually sa crisis sa mental health nila, na apektuhan din. So I find a way na i-explain yung yung site nila, although konti pa, maliit pa lang yung range ng audience natin, pero it's a help na rin for us to inform the public kasi hindi sila aware kung ano nga ba ang gamit ng sign language inset sa TV. May mga tao pa rin na hindi actually alam kung ano yung gamit nun. So, para hindi nila gawing katatawanan and para hindi mabastos yung mga sign language interpreter natin. Kasi actually, mostly sa kanila, hindi naman talaga sumasahod, wala namang sahod na malaki, parang volunteer lang yung hindi lang. They are volunteering to do this cause, tapos ganun pa yung isusumbat, ganun pa yung gagawin ng public netizens sa kanila. So it's not right. Yes, Kaya dapat maging aware tayo na they are doing it for our friends na deaf and mute. Yes, Miss Ivy, raising awareness, standing up, being their voice, and finding substance dun sa content mo is really something that we adore from you. And maraming salamat kasi pinili mo itong mga ganito para maging tama ang yung perception natin on these things. Yes. So, Ma'am Caraz, lastly, how does vlogging makes impact naman sa ating community? Lalo na ngayon na hinaharap natin ang lipunan na magulo at politically inclined. Talagang maraming mga nangyayari. Paano tumindig at pinapanindigan at nagiging voice ang mga vloggers dito sa mga usapin na to? Yes, pang Miss Universe, yung last question ni Pao. Ayan, yung pagiging responsable, siguro, na content creator, na hindi lang tayo, one of the major reasons why maraming mga Pilipino, maraming kabataan ngayon ang gustong mag-vlogging is, aminin na natin, the income.
Gusto nilang kumita dahil may mga napapanood sila, mga YouTuber na nakakapagpatayo na ng bahay, nakakabili ng sasakyan, yung mayaman, maraming pera, maraming negosyo. That's one of the major reasons why ginagawa natin itong pag-vlog. Pero dapat intindihin po natin na milyon-milyong Pilipino, milyon-milyong tao, hindi lang Pilipino, actually, you are, once na nag-decide ka na makita sa online, sa virtual, sa internet, or sa TV, or sa kung ano man na media platform yan, once na nag-decision ka, parang sinubmit mo na rin yung sarili mo for public scrutiny. So, dapat maging handa ka sa pambabash, maging handa ka sa lahat ng mga mangyayari, and dapat maging responsable ka sa mga contents na pinuproduce mo. Although challenge nga na gawing entertaining and at the same time educational yung mga contents natin. Pero that's one na gusto kong iiwan sa mga gusto or mga nagnanais na mag-vlog and maggumawa ng kanilang sariling YouTube channel, to be responsible and use the platform wisely. Yan, paulit-ulit na ako ng sinasabi, pero yun talaga kasi yung gusto kong message na iiwan, especially sa mga mag-uumpisa, sa mga gusto pa lang na nagbabalak pa lang na gumawa ng kanilang mga channel. May malaking impact talaga ang mga ganitong platform. Ika nga sabi nga ni Ma'am Ivy. Kaya nga. And Miss Ivy, sino naman yung mga gusto nating imbitahin at pasalamatan? Ayan, thank you sa opportunity na ito. Maraming salamat sa RNG Luzon. Ayan, iniimbitahan ko po kayong lahat na mag-subscribe sa aking YouTube channel and sa lahat ng aking social media accounts. Lahat po ng mga handle or accounts ko, ang pangalan niyan is Frances Ivy. Kakaiba po yung spelling ng aking Frances. It's not letter C, it's letter Z or Z, or as in zebra, sabi nga natin. So please follow me on all my social media accounts and subscribe sa aking YouTube channel. Gagawan ko po lahat ng paraan para mabigyan kayo ng mga contents na syempre hindi lang entertaining, kundi makakatulong din and makaka-inform din sa atin. Di ba sabi nila, ang mga sikat or mga online celebrity ngayon, ang tawag natin sa kanila is influencer. So, ibahin niyo po ako, hindi lang ako basta-basta mag-i-influence sa mga kalokohan. So, I will do my best then to influence you sa positive naman. Since nasa study na 83 million na Pilipino ang nasa online or active social internet user. So, yun yung parang isang motivasyon ko, inspirasyon ko para magtuloy-tuloy yung pag-produce ko ng mga videos. Nawawala na ako ng mga words. Thank you, Miss Frances. Thank you, Ma'am Ivy, for that. Siyempre, marami tayong na-inspire ng mga Rangers at sa ganitong platform na to, talagang magigising ang ating mga kapwa din na mga Rangers at mga vloggers to have more, alam mo yun, impact para sa ating community. Kaya nga, yung substance kasi ng ginagawa nating content comes within din. Kaya pinag-usapan natin kanina pa is being genuine, di ba, partner? Yung ipakita mo kung ano ka, yun yung hinahanap natin. And Miss Ivy, thank you. And we will definitely follow your YouTube channel. Thank you and keep on inspiring. Big smiles and have a great day po. Yes po. Wow, for our guest talakayan, talagang punong-puno tayo at alam mo yun, nakita natin yung word na go for it. Yes! You consider to be creating your own YouTube channel or any social, yun talaga, yung sa iyo talaga? Oo, pangarap ko din na magkaroon ng ganitong vlog or talagang platform para ma-express ko kung sino din ako at ano yung mga ginagawa ko sa buhay. Kasi sabi nga ng isang kaibigan ko, ba't hindi ka gumawa ng vlog? Ang dami mong ganap sa buhay. Ayan, at meron akong, ang naisip kasi, nag-start kasi ako
with my friends. Oo. Tinatawag kaming Big Smile Squad. Oo. So we always, lagi namin sinasabi, lahat ng gagawin namin, dapat it will create big smiles. Naman. Kahit may kalungkutan yan, it will create a big smiles pa rin yan dahil may matututunan ka doon. Kaya nga, gusto ko yan, partner. Looking forward for Yes. that. And yun nga, sabi niya nga, di ba, you will be in a public scrutiny. How would you, siguro ikaw, how do you deal Yes. with that or will deal with that? Para sa akin, syempre, meron tayong pagkakamali sa past natin. At kailangan natin gamitin ito, ipakita sa kanila na hindi basihan ang iyong pagkatao sa iyong mga nakaraang pagkakamali. Dahil ang pag-judge sa'yo ay kung sino ka ngayon at kung paano mo na-recover at nabigay ang iyong pagkatao na kung sino ka ngayon. Kaya nga, partner, and we'll definitely go for those Yes. greatness. Mga car rangers, it's not your weakness that defies you. Tama. Kaya, alam mo yun, go lang tayo. Let's find ways for us to put a smile in everyone's face. Kahit nga tayo lang, sa sarili lang natin, you find your way to smile. Ang dami ng negatibo sa mundong to. Why add more to that? We are only given 29,000 days to live. And Yes. why live with negativity? And sabi ko sa negativity to our Rangers watching us, good morning, Mama Whoa. Ange. Good morning to all our Rangers watching from, di ba, partner, ang Yes. lagi mo sinasabi, ang ating Honker Rangers. Honka Rangers, hello, Brenda Baldoza, at syempre, andito, panahon ko to, wow, Yay! good morning, Sipaw, sabi niya, and sabi ni Mama Melan Co. Marquez, ito, napakaganda, gusto ko to. Coffee plus RNG, 100%. Wow! Good morning daw. And Ma'am Angela, CP, keep safe and warm ka, Elians. At charming, so pogi talaga ni Papa P. Morning sa inyo, Shipaw. Thank you po. Oh, thank you Ako po. yung nag-thank you. Siya yung sinabi ang pogi. Yes, at syempre, congratulations sa ating graduating students Yay! ng Communication Society ng isang University of Cordilleras. Hello po sa inyo for your Communicare Awards. Wow! Ayan. Congratulations and to all naman talagang nanonood sa atin through our YouTube channel as well. Thank you. Maraming salamat. Don't forget to like, subscribe, and share our channel. Yes, at ngayong quote for today, ngayong Go For It Tuesday, ay narito ang sabi ng lahat. At sabi ng iba, if you don't go after what you want, you'll never have it. If you don't ask, the answer is always no. If you don't step forward, you're always in the same place. Naman. So don't be stuck on the same place, mga Car Rangers. Let's step forward and go for it. Yes, sabi ko nga kaninang pinakauna natin sinabi, hindi mo lalaman ang yung kasagutan kung hindi mo gagawin. 'Di ba? Pero di Kung niya ako hindi mo sinagot eh. Yun Joke lang, lang. Mark. Kung hindi mo tinry ng tinry, wala rin yan. Tama naman. So maraming salamat sa araw na to, mga Car Rangers. Yes. Let's go for it Tuesday. Yan. Once again, ako inyong Papa P ang magpapainit at magpapasaya. Dulot ay good vibes. Kakulitan, kaingayan siya, Kikay, mga Car Rangers. At ito ang tambalang Sipaw Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back.
the club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Sakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!